sa ngayon sa meta. Ang ganda rin kasi ng kit niya, dami niyang pwedeng ibigay and mobility. Tama ba ako boss sa Boss Chip Armel? Pero eto Boss Yaj, best position for you in the current patch? Earth Spirit. Earth Spirit. Bakit Earth Spirit? Moron na lang siya, early tas clash. Daming skill. Tama. Stun Tama. tas silence. Tama nga rin naman, ng mga last few games, gamit na gamit yung Earth Spirit ni na paring Afu, ni paring Teams, tsaka ni Tropa Pips nating si Jerax, na si Apu na lang yung natitira sa kanila. Earth Spirit ng mundo. Sa kanilang lahat. Pero ito, Pak, in the mid lane. Tama ba ako? Yeah, in the Invictus game. Pwede ring offlane siguro. Pwede ring offlane. Oo. Pansin ko sa Invictus Gaming, binibigay nila agad yung ano nila, no? Core hero nila, no? Ano bang... Bakit ba nila binibigay yung core hero nila kagad? Pangit din kasi yung ano magpipick ka ng dalawang support agad. Kasi yung position 5, pwede siya may makontra na, kunwari, mid, ganun. Okay na offlane. Ganun. Dapat meron kayong isa-sacrifice, kunwari, pipick nyo, offlane, or carry. Basta wag nyo kayong magpipick ng 2 picks agad na support. Depende sa strategy nyo. Oo, kaya naman pala. Depende nga sa style. Pero yung LGD kanina, pumili sila agad ng dalawang support. Pero na-chogi yung Team IG. Pero ito, Strat nila yun. strats nga nila yun. Tama ka dyan. LGD with the position 4 or mid lane or ewan ko ba kung anong position na tong Earthshaker na bigla na lang naging core, mga kaibigan. Ako para sa akin, ang best post for sa akin, NS. Ano? NS. Bakit NS? Gusto ko lang eh. Gusto mo lang? Night Stalker. Night Stalker. Kasi stalker eh. Star. At saka ano yan eh, best hero yun ng bebe ko eh. Ng bebe mo. Kaya naman pala. Si Faceless George. Faceless George. Akala ko may kamukha na naman yung Night Stalker eh. Akala ko kamukha ni Denki. Pwede. So ayan nga mga kaibigan, ang Nostra dito ng dalawa nating Tropa Pips wala pa naman dahil pero yung next assassin ang kailangan ang kailangan gumora dito sa Invictus Gaming kasi kumbaga pag natalo na ang Invictus Gaming, it's bye-bye showtime na para sa kanila. Pag kung sino yung manalo dito, alam ko lalabanan ng ano, di ba? Ng Liquid. Oo. Ang natitira. So sa lahat ng Liquid fanboys, magdasal na kayo na ang manalo dito ay medyo kaya nilang talunin. So pick na tayo. In terms of banning, on the bans, Boss Chip Yaj, ba't ganito ang mga bans ng mga hero ng IG and LGD? Ako tingin ko binan ng IG yung ano hero ni Ami. Oo. Pero yung Isben kasi, hero din talaga niya. Tas BB. Hero nung LG. So respect bans to for both teams. Tama nga naman. Kasi pag BB sila, bait lang yung BB tas mapag-echo. Ay, tama. May ipopakontas makakaganda ng position. Correcto. Yes. Correcto. Tama kayo dyan, paring Armel. And lalang naman, di sila tama. So, ito na nga, mga kaibigan. Sa lahat ng mga pumusta sa IG, at sa lahat ng mga pumusta sa magdasal na kayo dahil si Tito natin Burns ay pwede nang matsugi, umuwi at bumalik na ng China, pero malaking dolyar din naman nakuha nila eh. Alam mo, Pwede na eh. meron nga tayong kasabihan, mga Pinoy, laki mata, liit kita. Mga Chinese na Tropa Pips natin, Liit mata, laki kita. Tapos lahat pa sila, nasa TI, sila na yung may pinakamalaking kinita. Yung TI dapat nga hindi na The International eh. The China 2017 na sana yung tinawag. With special guest. TNC, OG, EG. Hi na Q, pero mukhang natatagal na nata sa pick. At eto na, nahulaan ko na talaga yung pick. Tingnan mo, speaking of laki kita, Bounty Hunter. Ayan, mahilig sa kita. Mahilig sa kita. So, the position 4 Bounty Hunter, in top of that, position 5 apparition. Mga kaibigan, what's up, Boss Yaj, sa LGD? Parang susundan niya lang yung next assassin. Kung sakaling position 4. Kung nga naman. Tama. naman. Kumbaga, pareha silang may inbi. Kala mo ikaw lang may inbi din ako. LGD's turn. Third pick, Paul, for IB, Oracle. Para sa truck yan. Truck Dota. First skin. Tama. Anong tingin mo dito, Boss Armel? Ako baka sa akin lalamang yung IG sa ano eh. Pag ino-play nila yung pack kasi, yung APA mahina kasi siyang ano eh.
Tas position 5 na ano eh. Oo. Sa early. Malambot. So, yung BH kasi syempre kailangan niya mag-rotate. Wala siyang kwenta kung di siya mag-rotate sa early. Tapos Oo. tutulang So, pa siya. pag itong next naman itong back, pwede silang maun sa bottom. So sino bang ano dito, ang post 4, post 5 sa LGD na mas tama dapat? Hindi, okay naman yung APA. Okay. Malambot Okay lang naman talaga. Oo, malambot lang talaga. Depende naman sa mangyayaring ano nila yan eh. Sa gusto nila mangyaring Oo. combo. Fourth pick dito. Oh, yun na, nilabas na mga kaibigan, pero hindi, wala doon si paring Burning. The Fidget Spinner. Anti-mage for LGD. So for sure, ito ang safe lane, bestie. Anti-mage. Anong ganap dito, Boss Chip? Boss Chip Armel. Baka sa akin, ang grade yata nung pagpick agad ng AM eh. Dapat ba last pick ang AM? Oo. Hindi. Madalas? Pwede rin nga eh. IG yung pamili. Yun ba? Sa bagay, pwede nga yung Kasi puro int lang agawin yung, din ng ano. puro int lang yung iran yan eh. Ay, Maybe. kumbaga nagkakaroon ng mga saikuhan, saikuhan Agawan. jutsu. Kumbaga ayaw nilang ibigay yung isang top Oo, 2 ni ano. Yun. O, daw. Solid Pack-offline. yun. So eto, Pack-offline kasi may na lang yung, ano eh, LGD. ngayon, Yung sa ilan ngayon, sa baba. oo. So eto, Alchemist, magpapayaman na magpapayaman mga kaibigan. It's Chinatown. Natatawa ako kasi may bounty hunter sa kabila. Yung isa nag-alchemist. Wala na silang ibang gagawin kundi kumita ng pera. Pero hindi masyadong makaka-pressure yung Alchemist dito kasi may APA naman, may BH naman na kukulit sa kanya. Tama. Tapos pagka may ES, pagka naikuha niyan, tapos ulti na APA, mamamatay agad Oo, yan. sobrang sakit niya. At Pero alam may natin, oracle eh. Depende pa sa pesto. at alam natin ang ulti ni Apa ay mawawala ng regeneration. Kapag nag-ulti yung alchemist at tinamaan siya ng ulti ni Apparition, Nag-regen. tanggal yung regeneration. di ba? tanggal. So parang kinounter nila yung sarili nila dito? Hindi, may oracle naman eh. Para iligtas siya. Oo, yun. Okay. Pag na-ulti yan, tas yung second skill, hindi na tumatama yung magic. Ay, tama. Beautiful analysis. Pero for kayo, Mr. ano Yans. kaya yung next pick, Kuya Yans? Ano kaya yung next pick maganda dito sa parehang? Yung, Pero ayan na eh. Ako, hulaan ko. Live stealer. Live stealer. Oo, naulaan ko na. Naulaan mo na din. Parehas pala tayo ng hula eh. So, Para sa LGD na lang, ano kayang pick na maganda? Flash Rock. Ursa Par, Sa mga Licious kaibigan. Papa Balls. Yan, para sa ano. Ang ganda nung ng pick ng Pangsuntukan lahat Kalmutan, gaming. Kalmutan Jutsu. So, papasok dito yung si Uberpool tropa nating live stealer kay Mr. Nix Assassin. Tama ba ako mga boss chief? Uberpool lang. Kumbaga, gera-gera at magbibigay sila ng space para dito sa Alchemist to farm. At sa kabila naman ng LGD, Boss Chief, tsaka The Future Yaj. Anong ganap dito? Sa, tingin ko sa mid yung ano ba eh, yan? yung Oo, Nikes. sa mid. Gusto Mag-isa lang lang sa taas yan eh, kasi is lang eh. Tapos tutulungan nila yung Alke, saka yung pack. Ay, ganun. Pwedeng ganun. Malaki yung chance. Alright. So, maraming salamat. May add ka pa ba, Boss Chief? Hindi, wala na. Wala na. So, Bukas eto lang na. ako. Mamili na tayo mga kaibigan. Is it going to be LGD or babay na ba si Tito natin Burns? IG. Team IG. Ikaw, Aki, anong sa'yo? LGD ako. Kasi kung umabot sila ng late game, mas ano sila eh. Wow! Maganda. Mas ano sila? Maganda. Maganda. Ano Tama. ba, hindi na nga ako magseseryoso. Sineryoso ka namin. Grabe ka naman. So, eto, ako. First time ko may makinig siya akin na may nasabing So, ano ako? Sa 2 weeks ko dito, ngayon ko lang nakinig siya. Kasi, i-quote nyo na. LGD ako kasi mas ano sila sa late game. Ayun. Mga kaibigan. So, game na nga. Maraming salamat, Boss Chief Armel, The Future Raj, and Miss Aki. And syempre, ipasa na natin sa ating mga casters, Mr. Denki Masterino and Wolfilicious Papa Paul. Take it away. Wow! What's up? Uy, hello. Nakasalamin na rin ako. Kasi Yan, mga ang sikretong lakas. Yapi. At ito nga kami na naman ang Team SS, mga Yabunatics. Oo nga eh. Naniniwala kami na kailangan manaig ng kabutihan. Yun lang naman ang gusto natin mangyari. Yapi. At maraming salamat, Manjin. At syempre, lalong-lalo na kay Aki. Dahil Na- pinasaya tayo sa kanilang analysis. Oo, At beautiful well, analysis. in collaboration with the, Oo. with the panelists. Pero ito na, mga rep ako kasi round number 2 na po.
para sa laban ng China versus China. Ang mananalo sila ang mas Chinese. Ito na ang LGD, si Yao na naman ang Ancient Apparition, Victoria ang Bounty Hunter, si Somnus M, the Ursa Warrior, si Ame ang Anti-Mage at si Old 11 ang Earthshake. Invictus Gaming on the dire side, isang talo na lang, maa-out na sila sa TI. Q on that Nyx Assassin OP, ating Alchemist, it's XXS. Ang ating pack, Boboka on that Oracle and Burning sa kanyang Life Stealer. Hindi ako masyadong convinced sa Alchemist laban sa Ancient Apparition, pero then again, sabi natin mga panelists, meron namang Oracle, no problem naman para sa Alchemist. But still, tignan natin kung sino mananaig. Merong Anti-Mage ang LGD, merong Ursa din sila, pero ito naman sa Invictus Gaming, ang Life Stealer naman pipiliin nila for the longest time, parang Denki. Nung time na hindi siya binibigyan ng Alchemist, ang laging hero, ay ng Anti-Mage, ang laging hero ni paring Burning is the Life Stealer. Almost as if this is another signature hero for him. Sobrang ganda na paggagamit niya dito. Let's just wait and see kung ano mangyayari for Invictus Gaming right now. Natutuwa ako kasi ang sabi ni Aki LGD daw, di ba? Kasi dahil sa late game. Na para bang walang late game ang IG dito. Pero medyo maniniwala ko kay Aki kasi si Aki yung nagsalita. Iba talaga yung ano ni Aki. Iba talaga. Iba pati ako affected eh. Pero yun nga, with LGD dito, having the Anti-Mage which is very, very potent and not really that, kumbaga, screwed late game. Isipin mo, ang problema dito ni IGOP, pag tinamaan siya ng Ancient Apparition ulti at hindi siya nasagip ng Oracle. Yun na nga, kapag wala ang Oracle sa kanya para tumulong sa kanya. But anyway, eto na yung malaking problem din ng Invictus game that they have to face. Ursa is one of the best, I would say, counters early on sa isang Alchemist. Yes. Lalo na kasi kaya niyang i-burst down with the duration of his overpower. Samantala sa baba, it's Q versus Victoria. Victoria as well as Q falling low. There's the dash commitment. Mukhang gumugusto dito si XXS. But here comes Ame. And nakalis na lang dito si XXS. Naku, medyo problemado dito si Victoria. Pag ito na-timingan niya na-timingan, I mean, ni XXS ng isang magandang I am sorry or Machakechi. Di ba? Sabi nga ni paring Manjin, Illusionary Orb. Yapi. Illusionary Orb. Pero ito pinalo ka. Oy, clips ang pinalo! Mga kaibigan na si Victoria. Nagpatiwakal na lang po. Alam mo, hindi na ngayon ideal para sa akin magpatiwakal sa neutral. Oh yes, makakapag-deny ka ng gold. Pero imagine, para kang namatay na level 6. Oo, ganun kasi sobrang tagal mo mag-respawn, yes. Ngayon pa man. Maraming seconds din kumbaga, na-save. Etong si Bounty Hunter kasi parang instead of going back to the tower, ay sa kanyang fountain, ayun na lang siya, nagpatiwala siya. Pero ito si Maybe, sabi nga natin sa ang mga counter talaga sa Alchemist is the Ursa. Actually, hindi siya nag-overpower. Kinuha niya Earth Shock and 2 points on that Fury Swipe. Tapos meron siyang slow nung Orb of Venom. At dahil doon na-run over niya itong si OP. Yeah, you can never underestimate the power of the Fury Swipes. Usually, kilala natin si Ursa as kumbaga yung hero na mabilis umatake salamat sa kanyang overpower. Pero isa lang yun sa facets ng kanyang strength. Earthshock has, kung di ako nagkakamali less than 10 seconds of cooldown. 6 nga ata 8? 5 even. Oh my goodness. So imagine kung gaano kabilis at kung gaano niya kadalas kayang palindulin ang lupa. Kumbaga pangyanig talaga siya. At yung dito, duration ng slow, 4 seconds. So parang technically, 1 second lang yung downtime ng slow. Yes, and ganun, napakalaki pa ng AoE. So sobrang, sarap talaga. At masakit din damage. Actually, level 190 damage, level 2, 140 damage. Kaya siya, ito yung mga reasons kung bakit yung Ursa against sa melee, pinipick siya para sa mid lane. Naman sa baba, Victoria against XSS. XSS is quite a slippery hero. Makataas siya doon. Siyempre, di siya naman. Ito naman po, pinagdabugan. May Fury Sword siya dito. I mean, may overpower pero inatake niya mga creeps muna. May misclick or was it intentional mula kay Maybe? Feeling ko, misclick ng Denki mo. Hindi mo naman sasayangin yung overpower mo doon sa mga creeps. But then again, sabi dito ni Maybe, tatangkin niya kahit yung acid spray. Ang isa pang maganda sa Ursa Warrior sa mid is mayroon siyang siya makunat na hero. Mataas sa kanyang HP, tapos meron siyang descending amount ng armor. In fact, 7+1 armor. Level 5, that's quite huge. Kaya kung terms of magic damage, terms of bursting him down, mahirap talagang patay ng Ursa early on. Not to mention, isa siya sa mga heroes na parehong kailangan ng farm and level. So perfect hero to play at position number 1, which is mid lane.
Anyway, may parang gusto kong dito sobrang aggressive ng ng parehong opponent. They went for a 2-1-2 pero with rotations here and there, mukhang kumbaga passing kita ng laban dito. At the very least, they are on the same page. Hindi katulad nung kanina na iba yung plan ng LGD sa IG. At least this time around, we're gonna see a Dota 2 match kung saan it's a battle of kung sino yung mas magaling ang arit. Oo. Anyway, ito na. Nakaramdam na naman dito ang LGD. Ay, position 2 pala. Sorry, position 2. Sorry. Yung ibig ko sabihin, mid. Ayan, salamat sa pag-correct sa akin. Anyway, sige, tuloy mo lang. Yep. Munti ka na magkaroon ng clash doon, but again, makakatakas naman din si paring OP. Victoria actually using his shadow walk para makakuha ng konting mga info dito. And the thing is, napaka-importante ng info against an Alchemist kasi alam mo mag-stack yan. So ito, actually, yung plan dito ng Bounty Hunter, naglagay siya ng ward to make sure to keep in check na yung Invictus Gaming dito ay nag-farm and he might even get a kill onto OP. OP falling low. Kailangan niya tumakas na po. Hinahabol siya dito ni Victoria. Shuriken sa mukha. Oo, saktong-sakto lang yun para sa kanya. Level 1 Shuriken. And yung right click niya is good against an Alchemist na wala pa masyadong levels. Take note ang Alchemist kapag mababa pa yung level, halos walang armor, sobrang baba ng HP. Literally almost zero survivability pag wala siyang ulti. Yeah. This is quite the big deal para sa LGD kasi this is the second death bar ng Alchemist. At ang Alchemist na 2 beses namatay ng 5 minutes. Ito ay isang Alchemist na hindi makakuha ng magandang time heading to the mid game. Unless of course makakuha siya ng magandang stacks. Ngayon ang ginagawa ng the rest of IG is to help him out. And Victoria, tingnan mo naman, napaka-bothersome talaga. Nag-block pa talaga ng stock doon. Sobrang medyo bastos no? And with that, medyo mas madedelay pa na ata ng onte or at least maapektuhan yung farm ni paring IGOP. Pero look at maybe dito. Sabi niya, akala mo ikaw lang ang gumagang. Kagank din ako, padamay naman dyan. Mag-i-stun siya dito, lumalayo sila. Ops. Naku po. At puputok na lang yan. Unfortunately for him, ay, hindi na itutuloy nila because they know burning is just looming around the corner as well as Boboka. Kaya mukhang hindi na ito yung maganda pa. Maybe. Napakatapang dito. The thing is, level 7 siya. Samantala si OP is level 5 only. This is not the Alchemist that you would expect. Gayun pa man, siya pa rin ang pangalawang pinakamayaman na hero owing to the fact na meron siyang Grievous Grid. Pero yan ang isang bagay na ayaw mo mangyari sa isang Alchemist. If you want an Alchemist, you want to play an Alchemist, gusto mo lagi siya nangunguna in terms of farm. Not only... Gusto mo malaki yung Exactly, agwat. oo. Hindi lang yung dapat malaki ang farm, dapat sobrang laki ng agwat niya. Kasi yung skills mo rooted towards farming. So dapat talagang overwhelming ang kanyang kalamangan dito. Anyway, shoutout sa lahat na nanonood sa atin ngayon sa Twitch. Maraming salamat sa pag-tune in and kitang-kita nyo naman very stressful game para sa isang Alchemist dahil all the pressure is on. And he's not yet level 6. 7 minutes na mga chong. Ito yung dust. Nakuha na sa Victoria. Ikaw, makulit ka kanina pa. Fortune and to connect. Do they have the enough follow-up? There's the unstable concoction and mukhang patay. Parang Victoria dito. Q gets the kill and they will shrine up. Level 6 na ba si paring Alchemist? Hindi pa rin. Medyo nasa malapit, nasa may mga pintuan na I think kailangan lang mag-cooldown muna. Ay, hindi, ito na. Ayan, ginagawa niya yung last asset spread just to make sure na makukuha na niya yung level 6. And after getting that ulti, ayan na nga sinasabi natin, the farm will be accelerating at the very least para sa medyo nahirapan na Alke dito. Pero, in my opinion, ang gagawin na ng ng LGD is to give Ursa Warrior the opportunity to take the objective, which is Roshan. Roshan, sama mo pa yung mga kills around the map. Yun na yung pwedeng gawin dito ni Ursa. Level 9 na siya ngayon. Halfway through his Blink Dagger. At dahil dito, kaya-kaya niya na mag-around the map. 2,000 net worth lead para sa LGD despite facing an Alchemist. This is not good for Invictus Gaming. At makanakaw pa si Victoria ng isang crit doon. Oo, Ame dito also steadily farming 3.4k net worth against Burning's 3.4k as well. Pero you should look at it kumbaga parang on foresight perspective. Yung pag-take off ni Alchemist dito, yes, it would be significant. Pero ngayon, nararamdaman ko yung Ursa ang rarak ng mid-game and Alchemist would be nowhere to be found. Since he's gonna be focusing more dun sa pagpa-farm niya, pagkuha niya ng mga neutrals. Victoria is always on point in scouting. Parang alam, grabe yung words parang, alam mo, galit ako sa Alke. Sabi, galit ako sa Alke. Lahat gagawin ko para sa kanya. And that is the contrast between an Invis hero of this, kumbaga parang style
Si Nyx may ganun din. Pero he needs that level 6 and it's used a little bit more offensively, if you would ask me. Hindi siya yung parang tipong mala Metal Gear solid snake na parang nakasandal lang sa pader. At ang thing dito sa LGD, parang sinasabi nila, Alchemist Games, nako, alam na namin paano kontrahin yan. Kung kami ng Bounty Hunter, maglalagay kami ng wards malapit dun sa yung mga neutral camps. Sige, hindi namin mablock yung mga neutral camps mo, pero pipigilan ka namin makuha ng experience. That's why sobrang late no experience din ni OP kasi laging may Bounty Hunter na nakatrail sa kanya. And the thing with that, nakahati kasi experience nung mga neutral creeps. And hindi naman yun nakataas yun. Ito na naman. Comes sa another aggression for LGD pero thwarted agad with a quick Berserker Rage at yung TP nga naman dito from IG. Oo, buti na lang at nag-Chemical Rage si IGOP. Kung di, medyo mas mabagal siyang maglakad. Baka abutan siya ng stamp nito ni Solmux ni Maybe. And anyway, isa rin to magandang pointers para sa mga aspiring, kumbaga parang gusto yung itaas ang yung A-game. Minsan, mas maganda ang kumbaga hindi nyo dapat i-prioritize yung pagbablock ng camp. Usually ngayon kasi usually kung ang mentality ng tao, di ba, parang ay jungler yung hero. So why not just block the camps? It can be easily countered by 1 or 2 sentry wards, especially ngayon na 100 gold na lang siya, patingi-tingi. So sobrang dali ng kontrahin. Unlike say you use the vision instead para alam mo kung kailan ka aatake and translate it into a gank. It's the same deal, pareho mo rin siyang pipilayin and you have that additional opportunity na kumita. Gets. Anyway, sabi ko pala ng Berserker Rage, ano pala? Chemical Rage. Kanino yung Berserker Rage? Mali, magawa tayong bagong skill. Why not? Berserker Rage is on Troll Warlord if I remember correctly. Dati kasi. Yun yung yun yung first skill niya. Oo. Ayaw, tama. Berserker Rage. Battle Trance and Rampage pala yun. Oo. Anyway, magkakaroon ng another kill dito. Onto OP, here comes XXS. Kasama pa yung Oracle. Kung gusto pa sila dito, there is gonna be the Fortune as well as Dream Coil. Makatipi pa si Maybe. Mukhang hindi. XXS gets to the counter. Namatay siya sa fountain. At sa last right click na mula dito sa back. Sa 4 and 2. Sabay LGD on the lead. Oo, sabay Toronto dito. Pero hindi naman niya in-all chat. Pero anyway, para sa akin, kinakailangan pa kanina pa nung ganung klaseng gank. Protect the Alchemist at all costs. In my opinion, ang ginagawa ng IG is parang late reaction star sila. Although, let's say, farmed up nga yung si paring Igop, si paring Pogi. Pero yung panahon na dapat siya yung naghahari in terms of net worth, ito yung sweet spot ng 10 minutes and beyond. Hawak ni Ursa So, it's just a matter of time. Paring Wolf, kukunin na niya yung Roshan dito. If left unchecked, the snowball of Ursa would continue. Bago mamatay si OP dun sa mid, actually nakuha siya ng recipe ng Radiance. Pero ito, sobrang crucial for LGD. Old 11 on that offlane Earthshaker, meron ng Blink Dagger. This could be go time. Meron na rin Blink si Ursa. Ang dami ng initiation tools dito. Ang dami ko ng LGD. Invictus Gaming. They might even lose this game ng 19 minutes ulit. Kung hindi nila ma-hold yung ground nila ngayon. Oo, ito kita nila si IGOP. Meron na siyang truck. So anyway, wala nang tao. Ito na papasok si 11 mga kaibigan. Scouted siya, espada ng kuya mo. Tingnan natin kung anong reaksyon. Tumatakbo na nga sila kaagad pero still Victoria is on the tail of Igop. Nag-wards just to make sure na alam niyang walang counter go na magaganap. Pero unfortunately, meron dito. Nakaabangan siya si Q. Burning is inside him. Pero sinilikuran nila. Old 11 will fall first. Bago nila mag-go, si Alchemist dito sa may bandang mid lane. Ayun na kayo nangyari. There is gonna be the Dream Coil. Actually catching just maybe. Pero makaka-TV out na siya. Courtesy of, syempre, after the enrage. And wow, what do you know, paring Denki? What could have been worse for Invictus Gaming turned out to be good dahil sa magandang pwestuhan ni Nyx Assassin. Alam mo, hindi siya magandang tignan visually, pero para kang nanood ng a moving game of chess. Nakita mo kung gaano kahalaga ang visual real estate sa laro. Nakita mo kung ano yung kapangyarihan or yung advantages ng precognition and taking advantage ng blind spot ng kalaban. It might not be like the best thing ever na nakita natin, pero for people who want to study yung parang psychology or strategy behind Dota, isa yun sa magandang tidbits na pwede mo makuha. Parehong team, pareho silang in the dark, pareho silang may planong masama na naik sa kabutihan yung huli, na medyo tamang-tama yung pasok niya, nahuli yung crucial person, pero magamit niya sa wakas. The debut of the Blink Dagger is now here. That's the point. Yun kanina dapat yung debut ng Blink ni Old 11. Hindi niya nagamit. Kaya paring Midnight Dota, kung nakikinig ka man, yan na kunin mo sa Teamfight 101. May Teamfight 101 na tayo. Pero ganda kasi, yung ward dito sa may bandang kaliwa, isa pang kaliwa, parang direct. Ayan. Yung naka-scout dun sa movement ng LGD. LGD, hindi sila nag-smoke. Kaya handa yung IG, niliguran nila.
yung manglilikod dapat. Ganun yung nangyari doon sa laban na yon. And that is why IG, kahit pa sabihin natin lugi sila sa game, meron silang chance talaga at a comeback dito. Especially with an Alchemist. But right now, it's LGD taking the Roshan. Magandang preemptive sentry ward dito. And the next assassin had to back away. Maganda naman yung ginagawang farm siguro dito ni IGOP kahit pa paano naman humahabol siya ng onte. Pero still, far away in my opinion para sa isang Alchemist na ngayon rin nagsesecure ng kanyang objective and he was able to actually take it nang wala man lang opensa thanks to that maagang sentry ward, can we say? Yup, tsaka there's no way to contest din naman sa Invictus Gaming. I mean, hindi naman sila initiating yan talaga. Tama. True. They cannot fight with this Alchemist na under-farmed. In fact, wala pa siyang Radiance 14 minutes in. Not even an armlet. Although meron siya nung recipe. And while we're singing songs of praises para dito kay Ursa Warrior, we are forgetting na nandyan si Ame. Happily farming. Ito na. With his Battle Fury. Grab. Para sa next assassin. Ay, siya na naman po ang punteriya. Patay ka ba? This is an almost Oy, mapapalo. Kala mo, mapalo pa niya. Pag napalo pa niya yun, anak na siya ng Diyos. And unfortunately for him, it won't be an easy tower down para sa kanya. IG would able to counter it out. 11 once again, a victim of the double bugoy strat. Yung sasakay kay Nyx Assassin. Uber grab. Beautiful Lotto. Pero again, yun naman yung palagi din ginagawa ng Invictus Gaming whenever they have the life stealer para kay Burning for the past months. Yun yung kanilang main strategy talaga. Ang interesting doon parang Denki, nalaos yun nalaos yung overgrab style ng life stealer, tapos pagkalaos doon sila naman yung gumamit. Kaya nga parang ganun. ano sila, hipster. Ang mga hipster ng strat. Nilagyan lang niya, sinabi lang niya, andito ako andito ako kuya, huwag ka nang magtangkang mag-invis. Pero actually, kailangan niya tumakas dito kasi nag-aabol na si Maybe at yun na nga yung mangyayari sa may bandang top lane. Nakita ni Maybe, isang nagsasassin sa Spike Carapace, pero I doubt na makakatakas si Paring Q. In-accept na lang kanyang kamatayan. And even binigay ni Bounty Hunter yung last hit, kaya paring maybe that would be a huge gold advantage para sa kanya. Tingnan mo, nag-skyrocket na siya. 8.3 500 gold ang ibinigay ng isang hero at 16 minutes. Salamat sa kanyang track Dota. Oh my goodness, grabe namang yaman nito. At naniniwala na ako na feeling ko 19 minutes pwede itong tapusin in case na ito pa, mga kaibigan, the lockdown might happen right now. Nagbabala, meron silang Ice Blast potential dito. There you go. There's the echo into the Ice Blast. Parang Evil Jesus lang. And that is OP down. But here comes Q with the TP. Although they have to be careful. 3 versus 1. Kaya nga, nakita nyo yung million won na... Ay, ano ba yung sa currency sa Anong currency sa China? RMB? RMB? Ano yung pronunciation nun? Renminbi. Renminbi. So, million renminbi na Eco Slam. Actually, millions na rin talaga yung magiging kuha nila dito kung convert nila yung dollars. But, here we go. LGD. Mukhang ang kanilang target is gonna be the bottom lane, but naku po, hindi. Tama, joke lang. Pero alam niya kung saan siya pupunta. Just tinakot ka agad. At okay na yun, sabi ni Maybe, nag-flex lang siya ng muscle dito. It's an exhibition to show you na kumaga parang no stone left unturned. Finally, Radiance will be up para sa ating Alchemist. Ang problema na lang, kailangan niyang kunin dun sa kanilang secret shop. Oo, kailangan pumunta sa secret shop. Speaking of secret shop, sa pub stamp, andun yung secret shop booth para makapag pre-order kayo ng mga TI7 merchandise. So, ikasan nyo na yung mga sarili. Pumunta kayo sa pub stamp para makapag-kuha na ng mga exclusive TI7 merchandise na doon nyo lang makukuha. Fresh from Seattle. Yup. So, let's go for our item check by Butters PH. Malapit na nga sa Battle Fury. Ay, sa Manta style. Si Ame meron siyang Battle Fury. Vlad naman, ang pinili ni Maybe on top of his Blink Dagger. At samantala sa other side, it's just the Radiance para kay OP Alchemist. Hindi siya ganun ka-farm. While Burning, inching towards the Desolator. It's his first item. Blink naman para kay X-Success. Kanina yung ginawa ng IG, nag-dust sila just to, kumbaga para makahuli ng Bounty Hunter dito. They were able to do so, pero problema nga lang, no vision. Just getting hit by the dust is not enough. Nakatakas pa rin. Almost akin actually, kasi tatlo sila dun Kung talagang napaligiran yun, Wolf, wasak. Wasak talaga. 7-4, LGD on the lead, mga chong, despite facing an Alchemist. Ito yung mga rare sighting talaga na hindi malakas ang Alchemist. And
the fact nga na hindi malakas ang Alchemist at the start, that is quite dangerous for any team, especially Invictus Gaming right now na 1 game away from being eliminated from the International 2070. Umaabante na dito at tingnan mo, umaabante ang LGD. Alam ata nila na may mga shrine dito. Mga sentry pala, I mean. To double check kung sakasakali man naglilibot-libot na naman tong si Victoria's Secret. Pero right now, lumalayo siya sa peligro. OP, I think gonna be spotted. Wala silang vision. Meron silang sentries pero no actual vision. So he can actually tread carefully and have him track ever. Pero ito, nahuli siya, nadas pa rin ata. Oh, there is gonna be the fortune and stun to connect. Nandito na rin si parang OP. Mukhang siya ako na last hit. Hindi na, pinigay kay Q. Okay lang yan. Pero yung wards pa rin dito na LGD, despite, in spite of all the jazz na nangyayari, nakapaglagay pa rin talaga ng wards si pari Bounty Hunter. Oo, pero ito ata, alam na ata nila. Nag-ward ba sila? Kasi parang, alam niya nakakaramdam talaga yung mga pro teams. Parang pwede nilang basahin yung movements mo na para sabihin nila, uy, may vision to yung kalaban. Parang exactly. Especially sa mid lane sarap. Kapag nakita ng kalaban nyo na naka-atake ka from the low ground to the high ground na kumatik, ipiping nila, may ward dito kasi imposibleng makita mo. Yep. But anyway, looks like Pac will go for the Midas. Parang Denki. Medyo greedy. Pero kailangan. Greedy na kailangan. Okay, understandable. Oo. Feeling ko alam nila they respect that this game can go the longest route possible. Kumbaga matagalan. Wards, just to have that high ground check. Makita nila kung ano yung pinaplanong masama dito. Pero IG's Q is on scouting duty mga kaibigan. The infiltration is real. Kitang-kita niya Zanzibar. Pero ito, pasok agad at huli dito si Ancient Apparition. No counter or no check, I mean. Para sa isang Alchemist, except for the Ursa Warrior na ngayon, nasa malayong kabesa, nagtitipi na siya. Saan daw punta? Ito na ba? Ang susunod na impending clash? O iwas pusoy and let IGOP. Nagkakaspatan sila dito. Here comes maybe. There's the flank and there's the stun as well. Pero nakapag-BKB siya. Burning, nakapag-range up na rin. Ako po yung concoction. Ibabato na lang sa likod. Here comes Ame as well. OP falling low. Naku po, wala siyang range. Here comes Ame hitting Boboka. Pero mabilis-bilis dito. Ang Invictus Game nakakabol pa rin with the track. Ang LGD, they will take down the Oracle. Kaya kailangan umalis ni Burning dito as well as Q. Q hinahabol pa rin. The longest run for LGD. Makakuha pa nila ang finish line. Shuriken! Ay, nakawala ka ng ano. Ang finish line hindi pa rin tapos dito. Blink in para kay maybe makapatay niya. Burning ang kasunod. At talagang dinabay na nila dito. Wala nang pakialam sa tier 2 and everything else in between. LGD, hyper-aggressive. Walang makakapigil. Nilakad niya prep mula dun sa dulo ng Great Wall hanggang sa kabila. Kakaiba ang pinakita ng LGD kanina. Sobrang sabi nating conservative sila sa kanilang movement. Pero ngayon, sabi nila, lamang kami sa items, lamang kami sa power spike. Sige, maging aggressive kami. We have all the right. Ayan, dito na yung nag-umpisa, pumasok dito. And with BKB on us, tawag dito, maybe, inumpisa nila ang pag-agre. And tuloy-tuloy yon, literal prena, journey to the west. Journey to the west. Pero ito, sabi ni Burning, nako, kayo mga bata kayo, manood kayo sa akin. I'm still Burning the Bigod. He is on a dominating streak 4-0-0. Siya pa lang ang talagang nakakaangat dito sa side ng Invictus Gaming. After that, nakakuha pa siya nung kill nga naman dito on that Victoria Bounty Hunter. Proving to be the rock of Invictus Gaming. Siya ang parang pinaka nagiging tama ka dyan, bato, tapak ang bato. At kailangan nilang ang gagawin let him do the scouting duty, let him put the bounty on the head of everyone at yung clean up crew sila na ang bahala. Nakita mo, partida walang Ancient Apparition yun. Paano pa kaya kung nagkaroon ng magandang AA setup? Oo. Diba, isang tama lang ng attitude adjustment, talaga nga naman masasaktan sila. Ursa Warrior dito, ganda ng pasok niya, may BKB siya, pasalamat lang yung si Burning na meron siyang rage. Kung hindi, kaya na pa siya nalintikan ng matindi-tindi. Anyway, Invictus Gaming, 7-11 ang score. Pero 10,000 ang kubran ng 7-11 nandun sa side ng LGD. Happy net worth lead. Despite facing, ilang beses ko itong sasabihin pero sasabihin ko pa rin, despite facing an Alchemist, sila naunguna. In fact, 10K ang lamang nila. Courtesy of syempre yung mga Bounty Hunter track gold din. At syempre sa good start na meron sila. This is looking pretty good for LGD Gaming. And extremely bad para sa IG. Dapat sila nakakapag-bounce ng ekonomiya. Meron silang hyper counter for economy, pero mamaya na mga kaibigan, ito po Ice Blast would not connect, I think. Yep. No debuff whatsoever. Meron. Tinaman niya si XSS dito. Pero it won't be followed up with anything else. LGD Xiao dito. At least, kumaga parang on point. That ward
is another uncommon yet kumbaga functioning ward kapag hindi ka pwede makapaglagay dun sa may high ground area. Can still be tawag yun, dewarded kapag naipwesto ng ano. Tama. Yung pwesto na alam mo yon, yung anti-low ground. Hindi yung pang-deward. Oo. Pang scout. Ito, na-force si Alchemist ng mga ng BKB, na-smoke mula sa Invictus Gaming, Radiant Scan, wala rin tatamaan. Nakaramdam ang IG na mayroong nangyayaring masama dito sa Roshan. Yes, second Roshan attempt to mula sa LGD. Na natin ang mangyayari dito sa ating laban. No sentries again para sa IG dito. There's the initiation burning. No, makapatay dyan si AA, pero Roshan already down. Dito naman sa may bandang kita, assist spray nila gina sa Roshan Pit, pero eto, OB versus the Ursa. Ay, galit na! Mababalik, pero magandang fortunes dito to stop the aggression still. Mapapatay si Oracle dito, 1-for-1 trade. Strike success, nasa middle ng laban. Magandang break-in, nasa siya na Fisher dito sa Matala Burning. Nandito sa may shrine, di ba na-activate? Kaya na-activate na. Pero ito, nasuntukan dito. Dating na stun onto Amay. There's ay, grabe, ganda naman ang timing nun. Sa Nyx Assassin, pero buhay pa rin si Amay, pero Echo Slam. On to 3. They are now controlling the heroes of IG, pero buhay pa rin. Napakakunat nila with their sustaining comes Victoria. The smack on that Nyx Assassin will be taken down. 2-0 so far. XSS, makuha pa siya na kill kay 11. One more. Buhay pa rin. May hadungan tayong abangan, pero di na kanya-kanyang takbo na sila dito. Blink out to safety, yes he will. Ay. At walang tatamaan ng Ice Blast. At ang sad part doon for LGD is medyo napulahan ng buhay itong si Maybe, and he didn't want to give up yung kanyang Aegis. I think hindi nawala yung Aegis. Nabuhay pa rin. Hindi nga nawala yun. So, kumbaga sabi niya, protect the Aegis at all costs. Hindi na siya lumaban, nakita niya pulado siya. He didn't even, kumbaga parang bothered to go toe-to-toe with an Alchemist na in my opinion, pwede naman yung gawin eh. Pwede na niya ginawa siguro at naging mahaba siya. Pero ito na lang, sabi niya, ikaw na lang, ang bilis! Ay, inatake sa puso! Isang mabilis para sa LGD. The burst potential mula sa kanilang heroes ay napakaganda. At yun na naman yung pinakita dito ng Earthshaker natin, si Old 11. Fisher muna bago mag-blink in. Oo, at tingnan mo, ang layo talaga ng agwat pare ko. Third place lang si Alchemist. This is, kumbaga, a sham sa performance ngayon. LGD ng pangdiin ng laro. And what can you do? To be honest, elimination match na to eh. What can you do? You have an Alchemist where it's still not going well. Maybe, para sabihin natin, textbook answer dito, find pickups. Meron silang Nyx Assassin, meron silang Puck, pwedeng sakyan. Ito na yung Lifestealer ni Burning. Burning, it's a pretty decent spot. 5-0, maganda-ganda so far kanyang farm as compared to his team. Pero ang problema, hahayaan ba ng LGD na makapitas ang Invictus Gaming? Kasi ngayon, mukhang hindi. Kahit itong si Ultimate actually sumasama sa laban, meron siyang Assault Kiras, the best answer against the Invictus Gaming na maraming physical damage. Exactly, maraming melee physical damage dealers. At yun na nga dito hindi mo pwedeng sabihin time and space ang ibigay kasi hindi talaga gumagana yun. Break up ang mangyayari pag hinihingi yun usually. Kaya napapaisip ako gaano katinding time at space ang kailangang ibigay kay Igop. Uy, hindi na-destroyed yung shot so far. Pero hindi, naka-stun nila dito. Somnos dito, aggressive maneuver. Mukhang mapapatay na first of all. Promise para i-save ang kanilang Alchemist. Round number 2 para sa IG. Mag-blink in ba sila? Comes success. Na-track nga lang siya. And sabi ng LGD, okay na tayo dito. Na-force natin ng BKB. Na-force natin ng false promise. Let's just wait for a few seconds and then we can dip back to the fight. And yun na kaya mangyayari dito. They're positioning themselves behind the tower. Here comes Ame. Ganda ng ward dito just para makasidlot sa may high ground dito sa deny. Stun connection. It doesn't really matter kasi above ka agad. Isang mabilis, wala siyang buyback. High splash connection on the Nyx Assassin. And here comes OP daring his best na stun connect on the Earthshaker. Pero yung balak sila, mapapatong pa rin dito. XXS had to buy back. Ay nako, sa lahat ng mga nagluluto pa at bumibili ng kape, this is a really fast game para sa Chinese Stun Dota. connection dito kay Nyx Assassin. Passing kita ng laban. Pero si Ame, nakaisa na naman. Boboka down already. Hay nako, ano sinasabi mo dyan? Sabi dito ng LGD o si OP. Sige natin kung ano gagawin niya. Makakalakad pa ba siya dito? Si Ame dito, focus fire lang on the tower. 11 just prepping And it. GG has been called. Isang mabilis para sa LGD. Welcome to opposite day mga kaibigan. The Chinese players are playing really fast. Akala mo na iihi. Nako, sobrang husay ng LGD Gaming, sobrang scary. And even after that, even after ang alam natin na Invictus Gaming, one of the, sabi natin, most patient na teams din.
also LGD Gaming, pero hindi, napakabilis ng laban, isang mabilis. Actually, dalawang mabilis. Hindi man lang tumagal na isang oras ang dalawang games natin, parang Denki. Natatakot ako ngayon para sa sitwasyon ng buong mundo. The Chinese are now adapting. Grabe. Nakita mo yun? This is very, very different from what we usually see. A Chinese team na pangdiinan yung mga hero. Meaning, it works on almost all sides. Pero this time around, ang ginawa nila, sinigurado nila na sobrang ganda ng early game nila. Very rare, in my opinion. Kasi usually, safe. Pero high risk, high reward, it worked. Wasak ang brief. Kahit wala si Faceless Void. Pero tingin ko, parang Denki, mas may masasabi pa Oo nga, ang ating mga panel. Kami nga pala naging casters for IG versus LGD. Ako si Wolf, kasama ko si Denki. At sa umaga, tawag sa amin Team SS. Pero sa gabi kami ay Yabunatics. Beautiful. At nanaig na naman ang kabutihan Nanaig ako. ang kabutihan. Paring Manjin, anong masasabi nyo? Oops. Ay, nako po! Yo! Chak! At tayo na nga mga kaibigan, Team LGD advancing into the lower bracket. Goodbye, Tito Burns, and goodbye, Invictus Gaming. Ako pala si Manjin at magandang nilalang kami sa inyong lahat. Kasama ko ngayon si Miss Aki, si Yummy. Mr. Chip Armel at si The Future, Mr. J aka Yaj. Anong ganap kakaiba to, Boss Chip and Boss Future? For the first time in forever, nakakita Ang ako ng bilis. 2-0 na mabilis. Sobrang bilis eh. Mas Parang ay, nakyo. 40 minutes lang ata yung dalawang game eh. Oo, parang ano to parang isang game pa lang nila dapat to Oo. Ano bang ganap? Kasi ang balita ko, ang nangyari, sa aking pagkaka-observe, naangatan yung... Na-observe ba talaga? Observe ba talaga? Kasi alam ko rin yung sasabihin mo, naangatan ng AM at saka ng ano yung Grabe alchemy. ka naman. Oy, Nostra ko eh. grabe ka naman. Naangatan ng LGD, yung playstyle nila ng China. Kasi ang madalas na mangyari, easy farm 4 minutes. Yapi. Pero ngayon, yung ginawa nila, iba parang aggressive. Aggressive sila ngayon eh. Ano ba, anong ganap? China Yung ano number eh, one. Yung BH sobrang ang daming ginawa sa Alchemist. Tama. Kasi yung Alchemist lagi siya nag-neutral, tapos napupuntahan ng BH, tapos may one time na solo kill pa siya. Naska-scoutan siya eh. Ayan, ito. Sobrang early item nung Urus at saka yung ES. 11 minutes silang 11 Napaka- minutes dagger yung dalawang pag yan, yung dalawang yan, gumana yan sa Sa early sa ganyang hero ng kalaban nyo, tas lalambot pa. Oo, pare. yan. Oo. Talagang Sabi ko nga mahihirapan kanina, ano sila sa late game. Pero hindi na umabot ng late game. Ayun nga. Ano At sila saka, sa late game. Pansin ko rin dito nga, kaya nga yung AM, pag nag-early spike yan, yung pack walang mauubos agad yung mana-mana niyan kapag ginugo siya. Tama ba tayo dyan, boss? Tsaka din, may nahihirapan din yung Knicks kasi hindi niya alam kung sino yung babantayan niya. Tama. Kung babantayan niya yung Alke, kawawa yung pack. Kung babantayan niya naman yung pack, kawawa yung Alke. So, kailangan nila mag-sacrifice. And yun nga yung ginawa nila, binantayan nila yung Alchemist. Pero hindi pa rin sobrang dahil yung BH nga, kinukupal lang talaga. Kupal na kupal. Ano masasabi mo, Boss Judge? Yung sa hero nila, parang, di ba, sa akin sa Expression lang. o kaya sa Knicks. Pag napalit siya ng isa, yun, tas wala na. Yung LGD naman, lamang na sa sa hero sa Clash, parang ganun. Oo nga. At ayan, mga kaibigan, ito Ayan sa mga na nga, skirmish ang sinasabi natin. Kumbaga, pinagsama mo dito si Wolverine at kung sino man si Anti-Mitch. Tingnan mo, ginugora nila hanggang dulo ng walang hanggan. Nagkakalmot lang. Hindi pa nga basag yung Tore, Boss Chip. Talagang Lamog na lamog sila eh. lamog. 27 minutes lang. 27 minutes nga lang, tama Kanina, ka dyan. At 30. tama ka nga naman, walang mabantayan yung Nix Assassin. Kumbaga, sino ba dapat ang babantayan ko? Yung Pac o yung Alchemist? Sa tingin ko, dapat yung Pac na lang ata yung binantayan eh. Para may Dahil mangyayari yung sa kanila. Alchemist talagang mahihirapan siya eh. Kahit bantayan mo siya, okay siya naman kalin niya. At least may hirapan din sa Gagawin niya AM. doon? Tsaka ang Alchemist, para sa akin, bilang akala mo talaga, bilang top dog ng Philippine Dota, makakapag-farm at kahit sabihin mong machugi siya, bago pag nag-mid game, makapag-farm dahil sa kanyang third skill. Kumbaga para rin siyang SF eh. Kailangan mo talaga may palamang inahiyako eh. Yung na lane eh. Walang lumamang sa kanila eh. Kaya nga. Yung Nike pre-farm naman, pero yung ES, pre-farm din. Kung So hindi naman lamang yun. Kung Pac siguro yung nabantayan, kasi ang Pac medyo mahirap din. Mahirapan din yung AM, tas mayaman yung pack. Tama, oo. Kumbaga, pwedeng
tamang no-star yung Nyx Assassin. Kasi ganda rin nangyari. Pwedeng mag-rotate yung pack ng